Hello mga friends, good morning. Magluto na naman tayo ng chicken adobo. Ito, before mo magluto, kailangan siya ang chicken, ihugasan siya maayo, kumutan siya asin, or limon sito, para di siya maglain ng baho or siya maglangsa. Mas na ang tayo mga lamas. Gano ng laurel. Wala pa ang nilagay ko. Mauna naman nabili. Tapos na-try ko. First time ko naka-try ito ang banana blossom. Ang adobo. Saka fish. Ito na magluto na tayo. Banana blossom. Dahon laurel. Luto na natin. Kapit na maluto. Hindi ko namin. Ay, mag-CR pa natin ko mo. Malit naman marugin din. Lagyan ko ng asukal. Yan, luto na. Ready to eat na. Mais lang ta. Pinaanad ng taan sa una. Hangtod karon. Maura diyapay kinaon. Maura ni gidak-anang mo sa una. Mais. Kay takabukid. Bukid kayo. Mais ang mais, saging, kamuti, kamanting. Na naamong ginakaon. Sayo ko galing di mais sa una. Kay wala ikapalit or wala pa may nakapanom say mo danjud di naka-eskwela kay wala lagi lungag so absent nakaroon pasalamatan na to ang hatag sa Ginoo na to karon nga makakaon na ta og adobo. Sige, let's eat na. Thank you for watching. Bye.